Andrea, saan ka galing? Diyan lang sa mga kaibigan ko. Ba't parang nakainom ka? Ayoko nang makitang nakainom kang uuwi dito, ha? Anong gusto mo, ate? Hindi na ako uwi dito? Hindi mo ba iniisip yung mga ginagawa sa atin ni Mama? Ginagawa ko naman lahat ng makakaya ko. Magpapahinga na ako. Bye! Andrea! Katakot lang niya sa akin. Ako pa din ang lalaki. Kaya ako ang masusunod. Hindi mo ba alam mga pare? Ako ang batas sa amin. Pero pa, napapadalas na po yung pag-inom nyo ng alak. Pwede ba, lovely? Huwag mo akong turuan sa mga gusto ko. Anak lang kita. Mas pagod ang mag-aral. Kung gusto mo, palit tayo. Ikaw ang mag-aral ulit, ako ang magtatrabaho. Kami na nga yan, ate. Andrea, saan ka kumuha ng mga pinambili mo dyan? Sa baon ko. Bakit, ate? Pera ko naman yun, at wala ka ng pakialam pa. Sinasabihan lang kita para sa kabutihan mo, Andrea. Ate, hindi ko nang pinapabayaan ang pag-aaral ko. Siguraduhin mo lang, Andrea. Matagal na pong hindi pumapasok ang kapatid niyo, ma'am. At sangkot po siya sa away dito sa school. Pagod ako galing school. Sandali lang. Napagod sa school? Saan? Andrea, saan ka galing? Hi, ate. Diyan lang sa mga kaibigan ko. Ba't parang nakainom ka? Lasing ka, no? Konti lang naman, ate. Makakaya naman sa mga kaibigan ko kung di ko sila pagbibigyan. Mamaya, mapahamak ka sa ginagawa mo. Kababae mong tao, umiinom ka? Hindi naman, ate. Mabait naman yung mga kaibigan ko. Sa susunod, Andrea, ayoko nang makitang nakainom kang uuwi dito, ha? Anong gusto mo, ate? Hindi na ako uwi dito? Doon na lang ako makikitulog sa kanila? Sa tingin mo ba, pag nalaman ni Mama yung ginagawa mo, matutuwa siya? Wala naman siya dito, ate, Paano niya malalaman? Bakit? Magsusumbong ka? Hindi mo ba iniisip yung mga ginagawa sa atin ni Mama? Yung mga sakripisyo niya sa atin? Busy naman yung lagi sa trabaho, ate. Yun na nga eh. Sana naman, Andrea, huwag mo sayangin yung paghihirap ni Mama sa paghahanap buhay sa ibang bansa. Para lang mabigyan niya tayo ng magandang buhay. Alam ko naman yun, ate. Ginagawa ko naman lahat ng makakaya ko. Alam mo pala eh, bakit ganyan yung mga ginagawa mo? Pwede ba, ate? Masakit ang ulo ko. Tsaka na tayo mag-usap, di rin tayo magkakaintindihan. Mas mukha ka pang lasing kaysa sa akin. Diyan ka magaling. Kapag pinagsasabihan ka, umiiwas ka. Sige na, ate. Magpapahinga na ako. Bye! Andrea! Andrea, hindi pa tayo tapos! Masaway ka talagang bata ka. Hello? Lovely? Hello, Ma. Kamusta na po kayo? Eto, malungkot. Pero, kailangan magtiis pa. Huwag po kayo mag-alala, Ma. Ilang taon na lang po, graduate na si Andrea. At may trabaho na rin po ako. Matutulungan ko na rin po kayo. At hindi na rin po kayo mawawalay sa amin. Sana nga anak, gano'n lang kadali yun. Siya nga pala anak, kamusta nga pala yung papa mo? Kung sasabihin ko kay Mama lahat ng kalokohan ni Papa, baka lalo pang mahirapan si Mama at mag-isip pa lalo. Kawawa naman siya. Anak,
Nandiyan ka pa ba? Ba't natahimik ka? Wala po si Papa, Ma. Ayos lang naman po siya. Bakit sa tuwing tatawag ako, lagi siyang wala? Saan ba siya nagpupunta? Siguro po, naboboring siya, Ma. Kaya ayun, pumupunta siya sa mga kaibigan niya. Nakikipag-inuman ba siya? Minsan po. Pero hindi naman po palagi, Ma. Baka po nakikipagkwentuhan lang po siya sa mga kaibigan niya. Pagsabihan mo Papa mo, may sakit pa naman siyang high blood. Baka mamaya, sumpungin siya, mainit pa naman. Opo, palagi ko po siyang pinagsasabihan, Ma. Nakikinig ba naman? Yun na nga po. Matigas po ang ulo ni Papa. Mahirap pa naman magkasakit. Lalo na't wala ako dyan para alagaan siya. Opo, Ma. Huwag na po kayong mag-isip ng kung ano-ano dyan. Ingatan niyo rin po yung sarili niyo. Dahil mag-isa lang po kayo dyan. Ayos lang po kami dito. Si Andrea ba anak? Nababantayan mo ba siya? Isa rin yung anak niyo na yon. Matigas ang ulo. Ayos lang din po si Andrea, Ma. Kamusta pag-aaral niya? Nag-aaral ba siyang mabuti? Opo, Ma. Turuan mo na lang kung hindi niya alam. Magtulungan kayo sa gawaing bahay. Mahirap utusan yun, Ma. Palaging pagod. Hayaan mo na lang siya. Gaya ng mga kabataan ngayon. Pagpasensyahan mo na lang siya. Kaya nga po. Basta, pagsabihan mo na lang siya ng maayos. Alam mo naman yon, matampuhin. Opo, Ma. Ako na pong bahala sa kanya. Basta pag may problema at kailangan kayo, tawagan niyo lang ako. Sige po, Ma. Kumain po kayo ng maayos dyan, ha? At huwag niyo pong pababayaan yung sarili ninyo. Sige anak, pagbutihin mo yung trabaho mo. Opo, Ma. Lagi nga po akong pinupuri kasi masipag daw po ako. Sana nga makapagtapos si Andrea kasi yun lang ang maipamamana ko sa kanya. Kaya nga po, Ma. Hayaan niyo po. Matutulungan ko na po kayo sa mga gastusin. Naku anak, kaya ko pa naman. Habang bata ka, mag-enjoy ka. Basta tutulong ako sa inyo, Ma. Sa ayaw at sa gusto ninyo. Ikaw talaga. Sige na. Baka malit ka pa. May pasok ka pa yata. Sige po. Mag-ingat po kayo palagi dyan. Sige na anak. Ikamusta mo na lang ako kay Andrea at saka sa papa mo. Sige po. Love you, Ma. I love you too anak. Cheers! Baka talaga, paring Berto. Sana, ganyan din ang asawa ko. Ibang-iba ka talaga, pare. Wala tayong magagawa, mga pare. Swerte tayo sa asawa eh. Buti Berto, hindi nagagal sa yung asawa mo. Siguro, hindi alam ng misis mo, no, Berto? Katakot lang niya sa akin. Ako pa din ang lalaki. Kaya ako ang masusunod. Hindi mo ba alam, mga pare? Ako ang batas sa amin. Talaga, Boss Berto? Idol talaga kita. Siguro magandang trabaho ng misis mo sa abroad, ano? Siguro matagal na siya doon. Oo, pare. Matagal na siya. At malaki na din ang sahod niya. Mabuti ka pa pare. Swerte ka sa asawa mo. Oo naman. Sinabi mo pa. Hindi ka ba under o takot sa asawa mo? Hindi, no? Huwag kayong magpapander sa mga asawa nyo. Kasi kayo ang lalaki.
Kaya wag na wag niyong hayaang gawin nila yon. Buti, mabait yung asawang Berto. Kahit wala siya dito. Bakit? Mabait din naman ako ah. Kaya wala na siyang mahanap na kagaya ko. Totoo yung sinabi mo, Boss Berto. Kaya binibigay niya sa akin. Dapat lang yon. Kasi siya ang may magandang trabaho. Sabihin ko nga din sa asawa ko na mag-abroad na din. Oo pare, para magawa mo lahat ng gusto mo din. Ito pare, bumili kayo ng masarap na pulutan at dagdagan nyo pa yung inumin natin. Sabi ng bibili ni Piolo, sasamahan ko na siya. Sige pare, bilisan nyo ha. Sige. Pare, sige. Opa, nandiyan na pala kayo. Lasing na naman kayo? Inuman lang kami ng mga kumpare ko anak. Nag-happy-happy. Alam mo na. Pero pa, napapadalas na po yung pag-inom nyo ng alak. Makakasama po sa inyo yan. Lalo na naggagamot po kayo. Alak ang gamot ko anak. Lalo lang mapapabilis ang buhay ko kapag nandito lang ako sa bahay. Hihintayin mo pa talagang magkasakit kayo pa? Hindi ako magkakasakit anak. Malakas yata ako. Hindi alam ni mama yung ginagawa nyo pa. Paano pag nalaman niya? Baka mamaya hindi na kayo bigyan ng allowance nyo. Hindi pwede yun anak. Paano ako? Sana ako ng perang panggastos sa sarili ko. Kaya nga pa, kaya ihinto nyo na yung pag-iinom ninyo. Pwede ba, Lovely? Huwag mo akong turuan sa mga gusto ko. Anak lang kita. Kaya wala kang karapatan na pagsabihan ako ng ganyan. Ano nangyari dito? Saan ka galing, Andrea? Sa school po pa. Sa school? Sigurado ka? Oo naman ate, marami kaming ginagawa. Hayaan mo na nga yung kapatid mo, Lovely. Para hindi na kayo magtalo. Pagtimplan nyo nga ako ng kape. Pagod ako pa, si ate na lang. Ibang klase ka talaga, Andrea. Pagod din ako magtrabaho. At bakit ako? Hindi ate. Mas pagod ang mag-aral. Kung gusto mo, palit tayo. Ikaw ang mag-aral ulit, ako ang magtatrabaho. Kung magsalita ka, akala mo alam mo na lahat. Ang yabang mo ah. Chill ka lang ate. Sinasabi ko lang ang totoo. High blood ka na agad. Lahat trabaho ko dito sa bahay. Ni wala kang ang kusang tulungan ako, Andrea. Kung wala lang kaming ginagawa sa school ate, makakatulong ako sa'yo. Sige na nga. Umalis na nga kayo sa harap ko. Lalong sumasakit ang ulo ko sa inyo. Ikaw, Andrea, kapag hindi ka pa nagtino, makikita mo. O anak, napatawag ka? Miss ko na kayo. Hello, ma. Ayos lang naman po. Nami-miss ka na rin po namin. Ang papa mo at ang ate mo, nasaan? May pinuntahan po yata sila. Ganun ba? Bakit ka nga pala napatawag? Kamusta nga palang pag-aaral mo? Okay lang naman po, ma. Kaso po,
Nasa short po kasi ako ngayon, ma. Dami po kasi naming bayarin. Ganun ba, anak? Ma, pwede po bang padagdag ng allowance? Hayaan mo. Mamaya, magpapadala ulit ako sa'yo. Talaga po, ma? Oo, anak. Basta, pagbuti mo yung pag-aaral mo dyan, ha? Opo, ma. Hayaan niyo po. Makakapagtapos po ako. Babawi rin po ako sa inyo. Mahirap ang buhay ngayon, anak. Kaya dapat, huwag mong sayangin ang panahon. Alam ko po yun, ma. Ang papa mo, kamusta? Nakainom na ba siya ng mga gamot niya? Hindi ko po alam, ma. Si ate po ang bumibili ng mga gamot niya. I-check niyo rin ang papa niyo, ha? Opo, ma. Alam niyo naman, matigas ang ulo nun. Kaya nga po, ma. Minsan nagtatalo sila ni ate. Ang papa mo talaga. Sige na, anak. May tatapusin pa ako. Sige po, ma. Maraming salamat po. Mag-ingat rin po kayo dyan. Mag-iingat ka rin lagi dyan, anak. Wow! Ang gaganda naman ng mga nabili ko. Wait, ito lang. Sabi ni Andrea, wala siyang pera at may mga babayaran sila. Saan kaya siya kumuha ng mga pambili ng mga ito? Amin na nga yan, ate. Bakit mo pinapakailaman tong mga gamit ko? Andrea, saan ka kumuha ng mga pinambili mo dyan? Sa baon ko. Bakit, ate? Pera ko naman yun, ah. At wala ka ng pakailam pa. Dapat tinatabi mo naman sana yung mga pera mo. Para pag may kailangan ka, may pambayad ka. Matagal ko nang gustong bilhin tong mga to, ate. Kaya pwede ba? Hayaan mo na lang ako. Siguro, kinulit mo na naman si mama, no? Bakit ba, ate? Lahat na lang sa'yo issue. Hindi ka na naawa kay mama? Todo tipid siya para lang may mapadala sa atin. Tapos ikaw, puro pasarap lang ang alam? Akala mo naman ikaw ang nanay ko. Makapagsalita ka. Si mama nga ni minsan hindi ako pinagsabihan ng ganyan. Dahil hindi niya alam lahat ng mga pinaggagawa mo. Kung malaman lang niya, ewan ko lang kung pag-aralin ka pa niya. Talaga ba, ate? Spoiled yata ako kay mama. Kaya lahat ng gusto ko, binibigay niya. Oo, dahil akala nila, mabait kang bata. Pero hindi. Bakit ba kung makapagsalita ka sa akin? Parang hindi mo ako kapatid. Sinasabihan lang kita para sa kabutihan mo, Andrea. Ate, hindi ko nang pinapabayaan ang pag-aaral ko. Siguraduhin mo lang, Andrea. Sinasabi ko sa'yo. Ate, paalis na ako. Bakit parang ang aga mo naman yata? Kumain ka na muna. Para naman may laman yung tiyan mo. Hindi na, ate. Marami kami gagawin sa school, kaya dapat maaga ako. Ganun ba? O sige, sandali lang. Kukunin ko lang yung baon mo. O, ito, baon mo. 1 linggo yan, ha? Tipirin mo. Baka mamaya, ubusin mo at humingin ka na naman sa akin. Oo na, ate. Alis na ako. Baka malit pa ako sa klase namin. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo. Graduating ka na, Andrea. Oo na, ate. Sige na.
Hello po. Kayo po ba ang guardian ni Andrea de la Cruz? Opo. Bakit po? Matagal na pong hindi pumapasok ang kapatid niyo, ma'am. At sangkot po siya sa away dito sa school. Ano? Totoo po ba? Opo, at baka totally ban na po siya dito sa school, ma'am. Naku, sayang naman po. 1 taon na lang matatapos na po siya. Yun na nga po, yung ibang professor po niya, naawa na po at pinagbigyan na din siya. Kaso, gumawa pa rin siya ng kalokohan. Andrea, bakit mo nagawa to? Paano na ngayon yan? Tiyak, magagalit si mama niyan at mawawalan ng gana yun pag nalaman niya to. Sige po, maraming salamat po. Pasensya na po, ma'am. At maraming salamat din po sa inyo. Sana makausap niyo po ang kapatid ninyo. Opo, sige po, kakausapin ko po siya. Mukhang may pera tayo ah. Oo, nakuha ko kasi yung allowance ko. Nasaan pala si Brian at Rysel? Wala pa sila. Message ko na lang sila para sumunod sa atin. Sige, ano, tara na? Tara na. Nasaan ka na ba, Andrea? Ay, lagot ka talaga. Oh, lovely. Bakit hindi ka mapakali dyan? Kanina ka pa ikot ng ikot dyan. Mabuti pa kayo, wala kayong iniisip. Anong sinabi mo? Pa, hindi niyo ba alam na hindi na nag-aaral si Andrea? Ano? Hindi ba araw-araw na pumapasok yung kapatid mo? Kanina ko lang nalaman pa na hindi na pala siya pumapasok. At nasangkot pa siya sa gulo sa school nila. Ang batang yun talaga. Nakausap mo na ba yung kapatid mo? Hindi pa nga po siya dumadating. Para po sana makausap ko siya pa. Bakit hindi mo alam ang nangyayari sa kapatid mo? Hindi pa. Ang dami ko nang iniisip at iniintindi pa. Lagi na lang ako yung inaasahan niyo sa lahat ng bagay dito sa bahay. Anong meron? Ba't mukhang seryoso kayo? Sige na, magpapahinga na ako. Pagod ako galing school. Sandali lang. Napagod sa school? Saan? Nag-aaral ka pa ba? Ha? Oo naman ate. Saan pa ba ako mapapagod? Matagal ka nang hindi nag-aaral, Andrea. At matagal mo na rin kami niloloko nila, Mama. Ang sinasabi mo ate? Andrea, irespeto mo ang ate mo. Totoo ba na hindi ka na nag-aaral? Anong pinaggagawa mo, Andrea? Wow! Concern ka pa sa akin pa? Hindi ba? Palagi kang wadyo sa bahay at lagi kang busy sa mga barkada mo? Kailan niyo ako naalalang kumustahin? Sa tuwing kailangan ko kayo para samahan ako, nasaan kayo pa? Samantalang yung mga kainuman nyo, isang tawag lang sa inyo, sumasama na kayo agad. Tama na nga, Andrea. Huwag mong isisikin na, Papa, yung mga ginagawa mo. Isa ka pa, ate! Wala ka nang ibang nakita kundi yung mga mali ko. Buti pa yung mga kaibigan ko, nakikwentuhan ko sila. Pag masaya ako, pag malungkot naman ako, nandyan sila lagi. Si Mama, hindi ka ba naaawa sa kanya? Oo, binibigay nga lahat sa akin ni Mama.
Pero sobrang abala niya, hindi niya na ako nagagawang kumustahin. Wala man lang nisi sa inyong nakaalala sa akin. Alam niyo ba kung anong araw ngayon? Kaarawan ko lang naman ngayon. Naalala niyo ba? Di ba hindi? Buti pa yung mga kaibigan ko. Naaalala nila akong ipaghanda. At bigyan ng panahon para makasama. Pero mababaw na dahilan yan, Andrea. Para sirain mo yung pag-aaral mo. Oo nga, anak. Kung nagkamali man kami, huwag mong sirain ang buhay mo. Bata ka pa. Ma? Ma? Oh, bakit? Para nakakita kayo ng multo. Gladys? Oh. Parang di kayo masaya nung dumating ako. Akala niyo ba nakalimutan ko yung kaarawan ni Andrea? Ma, alala mo ako. Akala mo ba anak, nakalimutan kita? Kaya nga pala Berto, anong handa pala ni Andrea? Ma, pasensya na. Nakalimutan po namin na kaarawan po pala ni Andrea. Oo nga, Gladys. Pasensya ka na. Di bale, kakain na lang tayo sa labas. Ba't ang tahimik dito? May problema ba? Maupo muna tayo, Gladys. O Andrea anak, halika, maupo ka rito. Ma! Kasalanan ko po. Anong ibig mong sabihin, Andrea? Ma, patawarin niyo po ako. Nagkamali po ako. Bakit anak? Binigo ko po kayo, Ma. Sige anak, makikinig ako. Ma, napagbintangan po ako sa school nang hindi ko po ginawa. Kaya hindi na po ako pumasok. Ba't di mo pinaglaban ang karapatan mo, anak? Naunahan po ako ng takot, Ma. Kaya hindi na po ako nagsabi kay Papa at Ate. Patawad po. Kasalanan ko po. Yun ba ang dahilan, Andrea? Kaya ayaw mong magsabi sa amin ni Papa? Oo, Ate. Akala ko, kaya kong ayusin to mag-isa. Hindi pala. Hayaan mo, anak. Andito na ako. Aayusin natin to. At aapila tayo. Oo, anak. Sasamahan ko kayo. Patawad kung hindi ako nagpakama sa inyo. Puro pag-inom lang inaatupag ko. Kala ko, dahil malalaki na kayo, hindi nyo na ako kailangan pa. Ma, sorry po. Dahil napabayaan ko po si Andrea. Hindi ko po sinasadya. Kasalanan ko din kasi naging kampante ako. Akala ko okay lang din ang lahat. Ma, bigyan niyo po ako ng pagkakataon para makabawi. Oo naman, anak. Ayusin natin to. Makiusap tayo, Andrea, para makabalik ka sa pag-aaral mo. At simula ngayon, hindi na ako aalis dito. Aalagaan at asikasuhin ko na lang kayo. Talaga po, Ma? Oo, anak. May naipon naman na ako. Pwede natin gamitin pang negosyo. Magtutulungan tayo, mahal. Babawi ako sa'yo at sa mga anak natin.
Ma, maraming salamat at binigyan niyo ako ng pagkakataon para ayusin ang pagkakamali ko. Minsan, kailangan mo rin magkamali, anak. Para malaman mo kung ano ang tama. Kahit anong mangyari, Andrea, nandito lang kami para sa'yo. At mahal na mahal ka namin. Walang perfecto sa buhay, anak. Maraming salamat, Mama, Papa, Ate. Mahal ko po kayo. Ang pamilya, kahit gaano kagulo, walang oras sa isa't isa, at kahit magkalayo pa sa panahon ng problema, ang pamilya pa din ang magtutulungan para maayos ito. Ang komunikasyon ang susi para mabuong hindi pagkakaunawaan, kaya mahalaga ang pagpapakumbaba at pagmamahalan sa isa't isa.